Sabi nga nila, ang tunay na kasiyahan ay nanggagaling sa puso at malinis na kalooban. Sa engine cleaning na gagawin natin, gagamit tayo ng maliit na paintbrush, lumang sponge, spray bottle na paglalagyan ng Cochemax Degreaser, at basahan dahil hindi tayo gagamit ng tubig pangbanlaw. Sa spray bottle, pinaghalo ang 60% degreaser at 40% water. Tignan muna natin ang before ng engine bay bago natin gamitan ng Cochemax Degreaser. By the way guys, 4G15 EFI yung engine ko. Kaya mas sensitive siya sa water. Kaya ingat-ingat tayo sa paggamit ng degreaser. Ang una muna natin gagawin ay alisin ang battery para makaiwas sa anumang short circuit. Sprayan lang natin yung area na gusto nating linisan gamit ang spray bottle with degreaser at paintbrush para maalis yung mga dumi na nakadikit. Gamitin ang basang-basahan para mabanlawan at ulit-ulitin lang natin ang proseso hanggang sa malinis na natin ang buong engine bay.
One eternity later. Ito na yung natapos natin. Hindi ganun ka-glossy yung finish niya, pero kahit paano nabawasan natin yung dumi sa engine bay natin. Yung matatagal ng dumi, mahirap na alisin kasi Tito age na yung auto natin, 25 years old na. Para sa akin, rating ko sa Cochemax Degreaser 7 out of 10. Kasi kahit papano nabawasan niya yung dumi at nagmukhang malinis. So, yun lang guys. Sana mag-subscribe kayo sa channel. At gagawa pa ako ng iba pang simple DIY para sa Lancer Eggy natin. So, please subscribe and hit the notification bell para sa updated kayo sa mga bagong videos ko. Salamat!